Karon kay na si Franz. Bisita na po sa kuha ba. Magpatik-atik ko ani. Ay, ba? Hindi ko bisita din mo. Kaya gayon ko badlaw ron ba? Tungod din mo. Talaga, uy, nalapuning animal ba? Kaya na pong ipakuro ko kung sakang. Ikan ko sa trabaho. Dinakapit lang po ko rin abay. Uy, dala ni mo. Taganahan ka ani. Ano ko bula? Ulit, saan? Multid naman eh. Makasakit man yung ngipon, uy. Bulag akong gusto, oh. Yan dra, assuming pugay ka. Dili pa lang ulit utangan ako ang pamilya sa imuhang ginikanan ba? What? Di ko nguyab sa imuha ba? Kamaot ni mo? Ngitilig kong tanong. Abi na kung seryoso itong iya, ha? Bugal-bugal naman na ito. Ay!